sa mga ating viewers dyan. Welcome to my channel. Samahan nyo ako guys, magluluto tayo ng pork dinuguan. As you can see, no, nagpapainit na tayo ng ating pan. Lagyan na rin natin ng mantika or oil. Ilagay na natin ang luya. Hiniwa-hiwa ko na yan ng maliit. Igisa lang natin to ng ilang segundo. Ilagay na rin natin ang ating garlic or bawang. Hiniwa-hiwa ko rin yan ng maliliit. Lutuin pa natin to ng ilang segundo. And then, lagay na rin natin ang ating sibuyas. Ituloy lang ang pag-isa ng ilang segundo bago tayo maglagay ng karne. Ayan, medyo transparent na ang ating onion. Pwede na tayong maglagay ng pork. 1 kilo pork kasim yan guys ha. Hiniwa-hiwa ko na siya base sa gusto kong size. Make sure na linisin or hugasan natin mabuti yung karne bago natin siya lutuin. Kung nalakihan o nadilitan pa kayo sa size ng karne, pwede nyo naman siyang litin or lakihan. Depende na sa inyo yun. Ayan guys, tuloy-tuloy lang ang pag-isa hanggang sa lumabas ang oil at magkulay brown na ang pork. Pwede na to guys, pwede na tayong mag-add ng mga ingredients. Ayan, pepper to taste. Boss Joey Pangilinan, shout out to you. 1/2 cup of vinegar. 1/2 lang muna guys, papakapitin lang muna natin yung asim sa karne. Mamaya tayo mag-a-adjust ng lasa. Lulutuin pa natin to ng ilang minuto guys, no? Papakuluin pa natin siya ng mga ilang minuto. Ayan guys ha, kapit na yung lasa ng mga ingredients natin. Pwede na tayong magdagdag ng tubig at papakuluin pa natin to ng mga ilang minuto para mas lumambot pa ang ating karne. Ayan guys, medyo natuyo na siya. Pork check muna tayo guys. Titignan natin kung malambot ang ating karne. Base sa aking tinidor guys, medyo matigas pa siya. Mga nasa 70% pa lang ang lambot nito. Kaya mag-add pa tayo ng tubig at papakuluin pa natin to ng mga ilang minuto para siguradong malambot na. Ayoko mapagalitan kay misis eh. Kaya kailangan malambot na malambot siya para masarap ang kain ni misis. Ayan guys, siguradong malambot na to. Kaya pwede na tayong magdagdag ng dugo. Yung dugo ng baboy guys, nahihingi pala sa palengke to ha. Once na bumili ka ng pork sa kanila, pwede kang humingi ng dugo ng baboy kung gusto mong magluto ng dinuguan. Ayan guys, haluin lang natin siya ng haluin.
Unti-unti nang naluluto yung dugo. Lutuin pa natin to ng mga ilang minuto guys. Titikman ko muna siya bago ako magdagdag ng suka at saka patis. Kung mapapansin nyo guys, hindi pa ako naglalagay ng patis kasi minsan yung libreng dugo sa palengke, maalat na yan, nilalagyan na kasi nila ng asin. Ayan guys, pwede na tayong maglagay ng patis. Mga 2 tablespoon na patis. Tsaka maglalagay pa tayo ng mga 1/4 cup ng vinegar. Halu-haluin lang ulit natin guys. Lutuin pa natin to ng mga ilang minuto. And then titikman ko ulit. Ayos na guys, perfect na yung lasa. Double check natin, baka nag-iba yung lasa. Ayos na. Luto na to guys, no? Ngayon gagawin natin, palalaputin na lang natin siya. Maglalagay tayo ng mga 2 tablespoon of cornstarch tsaka konting tubig. Pagkatapos, halu-haluin lang natin ito hanggang sa lumapot yung sabaw natin. Pag medyo malapot na, pwede na natin ilagay yung siling haba or siling green. Ngayon ko pa lang siya nilagay guys, no, kasi mas gusto ko yung half cook lang siya para medyo crunchy pag kinain ko siya. Depende pa rin sa inyo guys kung gusto nyong ilagay siya ng mas maaga. Ayan guys, luto na to. Pwede na itong iserve. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Salamat!